Good day everyone. I am Sir Robbie and together we will learn the word of the future robotics. Did you know that here in Educational Technology Unit, robotics is a priority to make every Filipino learners and teachers competent and meet the demands of the future global scene. Where in teachers Students and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICTS Educational Technology Unit, come and join us and love the future. para sa bata, para sa bayan at para sa guro. Sulong, ito kalidad. Magandang araw, Sir Wilber po. At your Service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay niyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello, good morning everyone. Okay po ba ang ating audio? Paki-comment yes nga po kung okay po ang ating audio. Okay, salamat po. All right, tingnan niya natin kung sino ang ating mga online viewers ngayong araw na ito. Good morning po sa ating lahat. Welcome sa ating Itulay online tutorial class. Narito muli si Tutor Eileen. Para sa panibagong aralin, kumusta kayong lahat? Lalong-lalo lalo na sa mga mag-aaral mula sa ikalawang baitang. Okay, ako ang inyong guro para sa araw na ito mula sa Santa Cruz, uh, mula sa Santissima Cruz <coughs> Elementary School, Division of Laguna. Hello po sa ating dear viewers, sa ating mga learners, parents, and teachers. Shout out po sa aming butihing principal, na si Mrs. Arina S. Rasco at sa aming District Supervisor, Mr. Luis M. Hermina. Hello, hello po sa inyo lahat. Good morning. Okay, tayo ngayon ay nasa MTB para sa Baitang Dalawa. Tayo ay nasa week week 1 ng ating 4th quarter. Natapos na natin ang 3rd quarter, mga anak. Okay, ngayon naman tayo ay nasa 4th quarter na. Alright, ready na tayo. Kantahan muna kayo ni Tutor Arlene, ha? Maaari kayong sumabay sa aking pag-awit. May bagong aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Tutor Arlene? Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat Magrowing, magkulay, matuto din sa mat Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo Kay Tutor Arlene Kakayanin aralin Kay Tutor Arlene Okay, maraming salamat sa gumawa po ng awit na yan, si Sis uh, Chams, no? isa po ang aking kaibigan. Okay, tayo ay nasa week 1 ng ating fourth quarter. Uh, direct, parang wala po tayong ano, uh, parang wala po tayong comment section. Hindi ko po kita. Direct, hello po. Hello po, Direct. Hindi po kita yung comment section po. Okay, wait lang po mga anak ha, para mabasa ko yung mga comments nyo. Ayan, hindi kasi nalabas dito sa ating StreamYard. Okay. Wait lang po. Tingnan natin, baka may ano lang tayo, technical difficulties. Hello po, Direk. Parang wala po nakalagay dito po sa comment section natin. Hello, Direk Sherwin. Thank you po. Paki-check po. Wala pong comments. Salamat. Okay. May mga salita o parirala o expression kang ginagamit sa iba't ibang uri ng pagpapahayag. Naalala nyo pa ba yan mga anak na pag-aralan natin nung third quarter? Mayroon tayong ginagamit para sa pag-asa at ito ay ang sana, lubos, naniwala, kung maaari at inaasam. All right. Sa third quarter na pag-aralan din natin ang tungkol sa pandiwa o salitang kilos o galaw. Ayun, may nakita na po ako. Direk, salamat po. Good morning po, Manuel. Good morning, Manuela Baltazar from Bagong Silang Elementary School, Quezon City. Good morning, Neri Dalusong. Good morning sa iyo, Gabriel and Gallagher and Denise. Yan ang ating masusugid na tagapakinig sa araw-araw tuwing grade at uh, tuwing grade 2 ang ating aralin. Good morning sa inyong lahat. Okay, so sabi ko nga kanina na pag-aralan natin ang tungkol sa pandiwa at aspekto rin ng pandiwa sa third quarter. At napag-aralan din natin ang iba't ibang ekspresyon na ginagamit sa pag-asa, sa hiling at nararapat. So sa hiling, ano-ano yung mga ginagamit natin? Ito ay hinihiling ko nawa, hari nawa, hangad ang ating ginagamit. At sa nararapat naman ay kailangan, yan, nararapat, dapat at tama. Okay, sana ay naaalala pa yan mga anak. Alam ko naman natatandaan nyo. Kung hindi naman, maaari nyong balikan ang replay videos ng ating live session. Okay, ngayon naman araw, pag-aaralan natin ang bagong pong at ito ay dapat ay matutunan ninyo ang tamang pagsulat ng talaarawan at liham. Ano kaya ang ibig sabihin ng talaarawan at liham? Yan, ipapa, ipapaliwanag natin yan ngayong umaga. Hello sa'yo Marites. Good morning po. Nico Kaino, grade 2 Sampagita from Kaniogan Elementary School. Magandang umaga sa iyo, Nico. Hello sa'yo Maribeth. Hello, Freddy. Ayan. Mayroon ba kayo mga anak ng matalik na kaibigan na nasa malayong lugar? Lalo ngayon na panahon ng pandemic, tayo ay nasa bahay lang. Ah, gusto mo ba siyang kamustahin? Okay, nakagawa ka na ba ng isang liham para sa iyong kaibigan? Alam mo ba kung paano gumawa ng isang liham? Okay, ngayon aalamin natin yan. Ngayong panahon na ito, alam nyo mga anak, yan ang nakakamis yung magbasa ng isang sulat. Alam nyo ba kasi nung panahon na si, si Tutor Arlene ay maliit pa, ang aking tatay ay nasa abroad. So, ang communication lang namin ay sulat, liham lamang. Ang telepono ay napakamahal. Kung gusto mong tumawag, alam nyo po ba, uh, parang tatlong minuto lang aabot sa limandaan ang babayaran mo. No? Kaya napakahirap. Ang ginagawa na lamang namin ay kami ay nagsusulatan. Mayroon din akong kaibigan noon sa Maynila. Ako ay high school noon, no? So, nung kami nakagraduate, nagkahiwali kami ng aking best friend. Siya ay nag-aral sa Manila. Ako ay nag-aral dito lamang sa aming bayan. So, ang aming komunikasyon noon ay cell, ah, hindi cellphone, ha? Ang komunikasyon namin ay liham lamang. Yan, nag iipon talaga ako ng pera para makapaghulog ako ng a uh, sulat para sa kanya at para siya ay kumustahin. Pero ngayon, napakadali na. Text-text na lang, chat-chat na lang, ayan, Facebook na lang, email, ang dali ng ating komunikasyon. Pero sana, at dapat, nararapat na alam natin kung paano ba sumulat ng isang liham. Okay, kumustahin natin ito. Tingnan natin, basahin natin ang sulat ni Ana sa kanyang kaibigan. Oh, wait ha. Alright, wait lang. Ayun, okay. Ayan, tingnan natin. Ito ang magkaibigang sina Ana at Lisa. Magkalayo sila ngayon, no? Kaya naman, sulat o liham ang kanilang komuniksyon para makapagkumustahan sila. Masahin natin ang sulat ni Ana kay Lisa. Ito ay sinulat niya noong Mayo. Ayan, kita po ba? Wait ha. Sinulat niya ito noong Mayo 17, 20, 21. Abang, eh, kailan lang, di ba? Okay. Mahal kong Lisa, kumusta ka na? Matagal na tayong hindi nagkikita. Isang taon na pala nang lumipat kayo ng tirahan. Kumusta ang pag-aaral mo? Nagsasagot ka rin ba ng mga module? Ano-ano ang mga ginagawa mo araw-araw? Araw-araw kong isinusulat ang mga mahalagang nangyayari sa akin. Ginawa kong talaarawan ang kulay lila na kwadernong ibinigay mo sa akin. Natutuwa akong basahin at balikan ang bawat karanasan na nakasulat dito. Mag-ingat ka palagi at sana ay magkita tayong muli. Ang iyong kaibigan, Ana. Alright, yan ang sulat ni Ana sa kanyang kaibigan. Subukan natin balikan ang sulat ni Ana. Yan. Kailan isinulat ni Ana ang kanyang liham? Okay, from comment section nga. Ay, naku, lumabas ang aking sagot. Okay, from comment section nga, tingnan ko. Kailan isinulat ni Ana ang kanyang liham para kay Lisa? Okay, o sige, habang ako ay nag-iintay ng sagot, shout out muna sa ating mga mag-aaral. Ayan, si Ayesha, si Epifania, Manjola Bolante, good morning po. Good morning, Jessica A. Tito. Good morning, Jenny Serono. Janet Obus, exclamado. Rhea Lynn Duncan. Nery Dalusong. Hello sa'yo, Sir Jester Pagkalinaw Pagkaliwaga, ng ating isa sa mga tutor ng itulay. Ang sabi ni Tutor Jester, Isinulot, isinulat niya ito noong Mayo 17, 2021. Salamat sa iyo, Sir Jester. Gayun din ang sagot ni Jeneline, ni Gabriel, ni Chona, ni Sean Limar, ni Marites David, Ayan, ni Jennifer. Ayan, hello sa iyo, Jennifer. Sabi niya ay si Shireen Hart daw siya, Edwarda from Mahada Out Elementary School. At ang kanyang advisor ay si Ma'am Rufina. Suwelto mula sa Kalambas City. Taga diyan yung ating isang tutor, si Tutor Shane. Tama din si Denise, tama din si Tutor Jessica, si Gallagher, si Nery, si Alessandra, si Freddy, si Janet, Erin, Alisa, Maribeth, tama ang inyong mga sagot. Ito ay sinulat niya noong Mayo 17, 2021. Okay. Paano inumpisahan ni Ana ang kanyang liham? Tingnan niyo to ha. Inumpisahan niya ito sa pamamagitan ng pagbati. Ang sabi niya ay, Mahal kong Lisa. Okay, ano-ano ang sinabi ni anak kay Lisa? Ito, yang nasa loob ng box, ang lahat ng kanyang sinabi kay Lisa. Ano-ano yung sinabi niya? So, kinumusta niya. Tapos, sinabi niya, naalala niya na nakaisang taon na pala, mula nung ito ay lumipat ng kanilang tahanan. Alright, at kinumusta niya ito kung ano yung ginagawa niya araw-araw. At naikwento rin niya na gumagawa siya ng talaarawan gamit ang lilang notebook o kwaderno na ibinigay ni Lisa sa kanya. Ayan. So, di ba sa pamamagitan ng liham, ay napag napagkukwentuhan niyo kung ano yung mga kasalukuyang nangyayari sa inyong buhay. At alam mo ba kung paano gumawa ng isang liham? Okay, paano tinapos ni Ana ang kanyang liham? Ang sabi niya ay, ang iyong kaibigan, Ana. Alright, o ngayon, paano ba na, ano bang ibig sabihin ng liham, mga anak? Yan, tama si Sean, tama si Janos, si Miley, may humahabol pang sagot. Tama, mga anak, salamat. Ang liham ay isang paraan ng pagsulat ng isang mensahe na naglalaman ng mga nais mong iparating o ipaabot sa isang tao na sinusulatan mo yan ang ibig sabihin ng liham sulat sabi ni Jenalyn, tama anak liham o sulat okay tingnan uli natin ang bahagi ng sulat o liham ni Ana kay Lisa mayroon itong petsa ito ay tinatawag nating petsa no ito ay bahagi ng liham kung saan makikita natin kung kailan isinulat ang liham Okay? So, yan. Alam nyo ba? Ako, yung sulat ng tatay ko, lahat na itago ko pa. 19, uh, 1981 pa yung sulat, 1985. Talagang masarap itong balikan. Hindi kagaya ng chat, hindi kagaya ng text. Pagka-text, pagka-chat, maaaring mabura na natin ito sa cellphone natin, di ba? Kasi maaaring mapuno ang memory. Pero ang liham, alam nyo ba yan na pag binabalikan mo, napakasarap basahin at paulit-ulitin. Okay? At ano naman, ikalawang bahagi ng liham ay ang bating panimula. So, bating panimula, ibig sabihin panimula ng iyong liham, kung saan sinasabi mo rito kung para kanino ang iyong liham. Yan. At ang malaking bahagi ng ating liham, ayan, makikita nyo, Diyan natin makikita o isinusulat ang mensahe na nais mong sabihin sa kung sino yung iyong sinusulatan. So, yan dyan. Magkukwento ka na. Siyempre, una, kukumustahin mo muna siya. Magkukwento ka kung ano ba yung mga exciting moments sa iyong buhay. Yan. Minsan, ang kinukwento natin ay masaya. Minsan, ay malungkot na pang yayari. At, Meron din tayong lagda. Yan, katawan ng liham yan, ha? yung malaking bahagi ng parte ng ating liham. At ito naman ay bating pangwakas. Isinasaad sa bahaging ito ang huling pagbati ng sumulat o relasyon. Ano bang relasyon mo sa iyong sinulatan? Tingnan nyo to ha. Ayan. Meron tayong bating panimula. Nakikita nyo ba yan? So, syempre, may panimula, mayroon ding wakas. Bating panimula, bating pangwakas, at ang pinakamahalaga rin, syempre, ay dapat isulat mo ang pangalan mo. Ibig sabihin, ito ay lagda. Dito naman isinusulat ang pangalan ng nagpadala ng liham. Okay, sabayan nyo ako sa inyong mga tahanan, ha? Ano-ano ang mga limang bahagi ng liham? Sabayan nyo ako. Ito ay pecha, bating panimula, katawan ng liham, bating pangwakas, at lagda. Okay, ulitin nga natin Sabayan nyo ako, ha? Okay, gusto ko sumasabay kayo sa inyong mga tahanan. All right. Meron tayong pecha, bating panimula, katawan ng liham, bating pangwakas at lagda. All right. So yan ang mga bahagi ng liham. Okay, eto mga bata, ilalagay dito ni Tutor Eileen. Pwede niyo i-screenshot. Okay, screenshot nyo. Pwede niyo balikan no? Para pag nag-test si teacher nyo, matatandaan nyo pa rin ang bahagi ng liham. Okay, yan. O sige, selfie kayo dyan. Pwede kayong mag-selfie dyan sa bahagi ng liham. O kaya naman, maaari nyong isulat ito sa inyong kwaderno kasi ito ay importante. ba diba, nung tayo ay face-to-face, -face, nagsusulat tayo ng mga keep in mind o yung mga dapat tandaan. So, pag-test natin, yun yung ating binabalikan. Okay, o selfie na tayo. Ready, go! All right, yan. Para matandaan nyo, ha? Okay, kung may bahagi ng liham, mayroon tayong mga tuntunin sa pagsulat ng liham. Tingnan natin, ano ba ito? Pansinin nyo to, ha? Okay, gamit ako ng pen para mas makita nyo pa. All right. Ang aking pen, ayan, palitan natin ng red para kitang-kita. Okay, tingnan nyo itong guguhitan ko, ha? Ayan, yan at ito. Ayan. Anong mapapansin nyo? Ito ay tinatawag nating espasyo, no? Yan, meron siyang space. Tingnan nyo to ha. Ito at saka itong space na ito, sa kanan at sa kaliwa. O, sa kaliwa, ano napansin nyo? Di ba mas malaki yung space niya kesa dun sa nasa kanan? So, pag susulat tayo, kailangan meron tayong margin. No? Mas malaki yung margin natin sa uh, sak, teka. Titingnan ko, naka-mirror ba ako dito? Okay. Mas malaki yung space natin sa kaliwang bahagi ng ating liham, sunod medyo makitid doon sa kanang bahagi ng ating liham. Yan ang kalimitan ngayon, nalilimutan na ng mga bata kung paano gumamit ng margin lalo na sa papel, di ba? Pag nagawa tayo ng heading, naalala ko yung teacher ko noon, ako, Very particular siya sa margin ng aming papel. O yung mga nanay nyo, tanong nyo sila. Tanong nyo sila. So, kailangan may margin. Mas malaki margin sa kaliwa kaysa dun sa nasa kanan. Sa panahon nyo, ang ginagawa, nakasagad na dun sa papel. Sa dulong-dulo. Bakit? Isang dahilan dahil napakahaba ng pangalan ngayon ng mga bata. Alright. So, tatandaan nyo yung space, ha? Mas malaki ng konti sa kaliwa kaysa sa ah, kanan. Okay. Ano pa yung dapat natin tandaan? tiyakin na nakasulat sa malaking titik ang unang letra ng salita ng bawat pangungusap. Okay, tingnan natin to ha. Tingnan nyo. Guguhitan ko yung uh, mga unang titik ng bawat pangungusap. Alright, ayan. O, oh, maliit. Hindi ko makita masyado. Lapit lang ako ha. Ayan. So, mapapansin nyo na ang bawat simula ng pangungusap ay nagsisimula sa malaking titik. Meron pa ba akong nakaligtaan? Okay, yan. Nakita nyo na yung mga ginuhita ni Tutor Arlene. So, uh, yes, Rian, ito ay para sa grade 2 anak. Pero pwede ka rin manood para review mo na rin to sa iyong mga lessons. Okay, so nakita natin, ang bawat pangungusap ay nagsisimula dapat daw sa malaking titik. Yun ang dapat nating gawin. O tandaan na magsisimula dapat ito sa malaking titik yung bawat pangungusap. O dalawa na yung dapat natin tandaan. Una, yung margin natin sa kaliwa at sa kanan. Ikalawa, ang bawat pangungusap ay nagsisimula sa malaking titik. Ikatlo, tiyakin, a ipasok ang unang linya ng bawat talata. Okay, so sa sulat na ito, mayroon tayong dalawang tatlong talata, no? Pero yung ikatlong talata, binuo na lang siya ng isang pangungusap, no? Okay, so makikita natin na nakapasok. Ayun, nakita nyo ba yon Sa bawat talata, nakapasok o indented yung kanyang pagkakasulat. Hindi pwedeng pantay, pantayan, Ito, indented. Ito, indented. Ayan. So, nakapasok siya. ba? Diba? Okay. So, tatlo na yon na dapat tandaan. Ika-apat. Tiyakin na wasto ang paggamit ng mga bantas. Tulad ng tuldok, kudlit, kuwit, at iba pa. Alright. Sa pangungusap na ito, ah, sa sulat na ito, nakita natin na gumamit siya ng tandang pananong, at ng tuldok, okay? Gumamit ba siya ng kudlit o kuwit? Okay, so dapat alam natin na magamit natin ng wasto ang mga bantas na ito. Alright, naintindihan po ba? Kung nagtatanong ka, siyempre, lagyan mo ito ng question mark. Kung ito ay uh, pasalay sa iyong sinasabi, lagyan mo ito ng tuldok. Kung ito naman ay nagpapakita ng matinding damdamin, masiding damdamin, lagyan natin ng exclamation point o tandaang padamdam. Okay, apat na yan, di ba? Ika -lima, tiyakin na wasto ang pagbabaybay ng mga salita. So, pag sinabi natin pagbabaybay, yung pagkakasunod-sunod ng mga letters o spelling. Okay? At ika-anim, tiyakin na may sapat na espasyo sa bawat gilid. Okay, yun na nga yun, no? Una kong nasabi yun. So, lima yung ating dapat tandaan. Alright? Okay, eto na yun. Ito na yung uh, mga dapat nating tandaan. Maaari nyo uling i-screenshot, mga anak, para matandaan nyo. Okay, so 1, 2, 3, screenshot. 1, 2, 3, click. 1, 2, 3, click. Okay, para mabasa nyo, no? Kasi iba yung nakikita natin kaysa dun sa nasa isip lang. Bak maaaring ito ay malimutan natin. Okay, so mas maganda isulat natin. Okay, ayan. O, balikan natin ang uh, talaarawan naman ito na ginawa ni Ana. So, di ba? Nakwento niya sa kanyang sulat tungkol sa pagsulat niya ng talaarawan. Basahin niya natin ang talaarawan ni Ana. Okay. Okay, sabayan niyo ako ha. Lunes, Mayo 1, 20, 21, alas 7 o ika ng gabi. Ayan. So, nakita natin na mayroong araw, mayroong petsa at oras. Ulitin natin, mayroong araw, mayroong petsa at oras kung kailan niya isinulat. Okay, sabi niya, Ibinili ako ni nanay ng sapatos. Napakasaya ko dahil ito ang sapatos na matagal ko nang gusto. Tinitingnan ko ito palagi habang ito ay nakadisplay sa tindahan. Natutuwa talaga ako. Wow! Nakita niyo yun? Ikinuwento ni Ana para sa uh, araw ng lunes. Ayan, yan, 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 Araw ng lunes ang naganap sa kanyang uh, buhay. Ang kinuwento niya dyan. At noong Martes naman, o oh, ba diba, lunes, Martes, kailan yon? Siyempre, kung yung lunes, Mayo 1, eto naman ay Mayo 2. Sinulat naman niya ito sa ganap na alas ikat pito at tatlumpu ng gabi. Ayan. Sabi niya dito sa ikalawang araw, Nasagi ko ang paboritong paso ng halaman ni nanay. Nabasag ko ito. Sinabi ko kay nanay ang nangyari. At humingi ako ng tawad. niya ako ni nanay. At sinabi niya na magingat ingat na lamang sa susunod. Ayan, so yan yung ikalawang nangyari sa araw ni Ana. So dito sa parting ito, siya ay medyo malungkot, ngunit sumaya uli siya dahil hindi naman nagalit ang kanyang nanay. Bagkos ay nag-alala pa ito at sinabi sa kanya na mag-ingat na siya sa susunod. Okay. Na anong nabasa mo sa tala ni Ana? Okay, di ba ikinuwento niya kung ano yung mga nangyari sa kanyang araw o sa kanyang buhay? Yan. Ano ang isinulat sa kanyang talaarawan? So, kinuwento niya kung ano yung nangyari. Anong napansin mo sa pagsulat niya sa talaarawan? Okay, meron tayong uh, mga bahagi din ng talaarawan, kagaya ng liham. unit bago yan, ano ba yung ibig sabihin ng talaarawan? Okay, sige nga. From our comment section, ano ba yung English sa talaarawan? Sige nga, tingnan ko nga. Ayan from our comment section. Shout out muna kay Yan, kay John Ishen, kay Neri, kay RJ, kay Sean, kay Nery. Ayan, na shout out ko na to kanina. Kay Denise. Ayan, kay JJ. Good morning, watching from Poponton and Kopotoon Elementary School. Hello sa'yo, JJ. Ayan, sige nga, tingnan natin. Alright, Hello sa iyo. Good morning from Bacoor Elementary School, Grade 2, Quezon. Jacob Riman Lolo. All right. Tinan ko nga. Ayun, may nakita na akong tamang sagot. Sabi ni Nery, Diary. Sabi ni Gallagher, sabi ni Sophie, ni Denise, ni Maribeth, ni Princess Jamela Niega. Ayan, sabi din ni Sean, ay... At ni Jacob, ni Jennifer, ni Neri, ni Denise ay diary tama sa Tagalog ito ay talaarawan. Ano ba yung ibig sabihin ng diary o talaarawan? Ito ay pagsulat ng sariling karanasan ng isang tao. Maaaring tungkol ito sa masaya, maaaring malungkot, maaaring nakagugulat o nakakatakot na karanasan. Nakatutulong ito na maipaalala sa atin ang mga pangyayari sa ating buhay. Okay, di ba? Habang tumadaan ang panahon na dadagdagan ang ating edad. Makikita nyo, gusto mong balikan, ano nangyari sa akin nung isang buwan? Ano nangyari sa akin nung isang taon? Wow! Ito pala yung nangyari sa akin nung isang taon. Ang saya-saya ko nung araw na ito kasi ipinanganak ang aking panganay na anak. O oh, yun, doon, makikita nyo yun sa inyong, sa aking diary. Hindi sa inyo ha, kasi baby pa, bata pa kayo. Okay, ako, makikita ko doon, nilagay ko doon, anong pecha pinanganak yung panganay kong anak? kailan pinanganak yung bunso ko, Ka uh, paano namin ipinagdiwang yung kanyang 7 years old birthday. Ayan, so dahil sa talaarawan, maaalala natin yung mga naganap sa ating buhay. Okay, so dahil dalawa yung pinag-aralan natin, isang liham at isang talaarawan, Tingnan natin yung pagkakapareho nilang dalawa. Mayroon silang pagkakapareho at pagkakaiba. Ang liham ay may petsa, may bating panimula, mayroong katawan ng liham, mayroong bating pangwakas at lagda. So, yan ang bahagi ng liham. Sa, talara, sa tala sa talaarawa naman, mayroon din itong, mayroon itong petsa, oras at katawan. So, tatlo lang yung kanyang bahagi. Uh, kumpara natin sa liham, ilan ang bahagi ng liham? Mayroon itong limang, bahagi. At ang talaarawan naman ay mayroon lamang tatlong bahagi. Mayroon din siyang pagkakapareho. No? Ang liham at talaarawan ay may parehong tuntunin. So, meron daw tayong dapat sundin sa pagsulat ng liham at pagsulat ng talaarawan. Okay? Yon ang pagkakatulad at pagkakaiba. Alam nyo ba mga bata kung anong tawag natin dito sa dalawang bilog na ito? Tapos nagtagpo sa gitna. Ang tawag natin dyan ay Venn diagram. Okay, sa pamamagitan ng Venn diagram, maaari natin isulat yung pagkakatulad at pagkakaiba. So, dito, yan dito, dito at dito yung pagkakaiba. Yung nasa gitna naman ay pagkakatulad. Alam kong naintindihan na. Ha? Naintindihan ba? Okay, mag-heart react nga ang lahat ng nakaunawa ng ating aralin. O bago yan, na-share nyo ba ang ating lesson? Na-share nyo ba ang ating live session sa inyong Facebook? Okay, ugaliin natin i-share ha mga anak para hindi lamang kayo ang natututo. Kasi ang ang objective ng itulay ay maiparating sa lahat ng mga mag-aaral ang ating libreng online tutorial class. Okay, mas maraming nakikinig, mas maraming nanonood, mas masaya, mas maraming matututo. Okay, ngayon alam kong handang-handa ka ng sagutan ang ating pagsubok. Alright, ihanda na natin ang ating lapis lapis papel, kwaderno at ang ating self-learning module na nagmula sa pivot. Ayan, ng kalabarson. Alright, nakuha na ang ating self-learning module. Okay, game na tayo. Magsagot na tayo. Ayan, buksan natin sa pahina labing tatlo. Ayan, para sa gawain sa pagkatuto bilang isa, basahin mabuti ang ipinahahayag ng bawat pangungusap isulat ang L kung ito ay tungkol sa liham at isulat naman ang E, ang T kung ito ay tungkol sa talaarawan. Okay, dalawa ha? Kapag liham, L. Kapag talaarawan, T. Alam kong kayang-kaya nyo to mga anak. Okay, sige. Tingnan natin kung ready na tayo. Mag-heart react nga. Okay, heart, heart, heart. Para sa mga handa na. Okay, unang bilang ito ay nakapagpapahayag ng mahalagang detalye sa araw-araw sa pamamagitan ng pagtatala nito. Ay, ano yan? Sige nga, from our comment section, handang-handa na si Marite, si Gabriel, at daming heart, at si Erin and Salve. Okay, nagpapahayag ng mahalagang detalye sa araw-araw sa pamamagitan ng pagtatala nito. Okay, lagyan natin ng bilang isa para makita ko. Ayan, sabi ni Sophie, L, sabi ni Jenaline, T, sabi ni Sean, L, ni Gabriel, Ani ah, Gabriel, T, ni Yuan, T, ni Gallagher, T, Erin, T, John, T, Salve, T, Marites, D, Sophie, T. Okay, ah, Sean, T, Yuan, T, siya, T, okay, Jacob, T, Penny, T, Nery, T, Janus, L. Jennifer T, Ian T, Princess L, Jocelyn T, uh, Jocelyn T, Sophie. Okay, pa shoutout po, sabi ni AC, shoutout out sa yon anak. Okay, sabi ni Narcisa L, ano kaya ang tamang sagot? Okay, para sa unang bilang, ang tamang sagot ay tan tan, -tan, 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 -tan. Ate! Ito ay tala arawan. Palakpakan ang sarili ng mga nakakuha ng tamang sagot. O ba diba ito yung mga ikinukwento natin, itinatala natin sa ating diary. Tala arawan. Ito, ito, meron tayong clue. Oh. Ayan, nakita nyo ba yung clue natin sa number one? Kaya hindi kayo magkakamali no? sa number one. Ayan, ang sabi sa number one, dito natin itinatala. Ayun oh, pagtatala. Kaya ito ay tala arawan. O oh, palakpakan. Number 2. O oh, lagyan natin na number 2. Mag maglagay na tayo ng 2. Ito ay isang paraan ng pagpapadala ng isang mensahe sa isang tao sa malayong lugar o oh, ipinadadala ipinadadala natin no oh, yan ang ating clue mensahe ipinadadala mensahe. Tingnan nga natin, sabi ni Ian, L. Sabi ni Neri, ni Ayesha, ni Janus, ni Gabriel, ni Chona, ni Yuri Gonzalez, L. Sabi ni Jocelyn, L. Ni Princess, L. Ni Sean, L. Tingnan natin na iba pa. Sabi ni Jenna number 2 I L. Sabi ni Prince L, ni Narcisa, L. L. Sana nababasa ko lahat yung sinasagot nyo oh. Sabi rin ni Hans ni Penny ay L. Tingnan nga natin. Okay, isang mensahe o oh. liham. Letter L. Palakpakan ang inyong mga sarili nang nakakuha ng tamang sagot. Great job mga anak. Okay, ready for number three? Ang number 3 naman, bahagi nito ang pagbati sa taong pinadadalhan ng mensahe. Pinadadala, mga bata. Pinadadala ng mensahe. Ang ating clue, anong inyong sagot for number 3? Tingnan niya natin. Sabi ni Erin, ni Gallagher, uh, letter L. Sabi rin ni Ariana, ni Gabriel Gabrielle, ni, Ch ni Yuri, L. Ni Denise, L. Ni Ian, L. Tingnan niya natin, mga anak. Anong ating tamang sagot ay... L, 3 stars para sa nakakuha ng tamang sagot. Great job mga anak. Okay, ready for number 4? Ayan, number 4 na tayo. Ito ay nakapagpapaalala ng pangyayari sa ating buhay. Yeah, nakakapagpaalala sa kung ano yung mga nangyayari sa ating buhay. Anong inyong sagot? Alright, tingnan ko nga for number 4 sa, aming, sa ating comment section. Sinong unang-unang makakasagot? Sabi ni Gallagher, ni Narcisa, ni Ayesha, ni Janus IT. Tingnan natin. Tama inyong sagot. Palakpakan ng inyong mga sarili. Happy face para sa iyo lahat na nakakuha ng tamang sagot. Tama si Hans, si Jocelyn. Alright, next number. Five. Isang paraan ito, para patuloy na magkamustahan ang taong magkalayo. Okay, kumustahan ang taong magkalayo. Alright, magkalayo, magkumustahan. Yan ang ating clues. Sabi ni Mary L. Ito daw ay L, liham. Tama. Happy face para sa'yo. Balak pa inyong mga sarili. Okay, gawain sa pagkatuto bilang dalawa, basahin at tukoyin kung anong bahagi ang inilalarawan ng liham. Anong bahagi, ha? Piliin ang tamang sagot. Letter lang tayo, ha? A lang. Letter nga lang ba yung pasusulat? Okay, so letter na lang ang ating isusulat. Unang bilang, dito isinusulat ang pangalan ng nagpadala ng liham. O, dito natin sinusulat ang nagpadala ng liham. Tama si Elia. O, sinulat niya talaga ang lahat ng tamang sagot. Great job, anak! Okay, unang bilang, number one. Ano ito? Pecha, bating panimula, katawan ng liham, bating pangwakas o lagda? Letter na lang, mga anak. Sabi ni Sophie, letter E. Tama. Palakpakan ang inyong mga sarili. Tama. Si Princess Jamela. At si Ian. Number two. Makikita rito ang huling pagbati ng sumulat o ang relasyon ng taong sumulat sa sinulatan. Minsan nakalagay dito, ang nagmamahal mong kapatid. Okay. Ang iyong kaibigan. Yes. Yeah, so, sinasabi ko ano yung relasyon mo no? sa iyong sinulatan. Ito ba ay pecha, bating panimula, katawan ng liham, bating pangwakas o lagda. Leroy na lamang mga anak, lagyan nyo ng number 2 para kita ko kung anong letter yung inyong sinasagutan. Kung ang sagot mo ay letter D, kagaya ni, ni Jocelyn at ni Hans, ni Janus, tama ang inyong sagot. Palakpakan muli ang inyong mga sarili. Bigyan niya ng uh, great job clap ang inyong sarili. 1, 2, 3, 1, 2, 3, great job, great job, great job. Alright, number 3. Nagsasaad kung ano ang pangalan ng sinulatan. Sinasabi rito kung para kanino ang liham o para kanino daw ang liham. Anong bahagi ito? Petsa, bating panimula, katawan ng liham, bating pangwakas o lagda? Anong tamang sagot? Kung ang sagot mo ay letter B, kagaya ni Gallagher, tama! Okay, wow clap! 1, 2, 3! 1, 2, 3! Wow! Ang galing! Okay, next number! Number four. Isinusulat dito ang mensahe o nais uh, nais mong ipabatid sa liham. Ayan, sinus dito na natin sinasabi lahat ang gusto natin sabihin. Okay. Kung ang sagot mo ay letter, tingnan natin. Nagate ko ng sagot sa comment section. Ay letter C, kagaya ni Gallagher. Tama ang inyong sagot bigyan ng sarili ng rainbow clap. Ilan ang kulay ng rainbow? Diba, seven? So, seven claps tayo. Ready, go! One, two, three, four, five, six, seven. One, two, three, four, five, six, seven. Great job! Okay, next number. Number five. Tinutukoy nito kung kailan na isulat ang liham. O yan yung unang-una nating isinusulat bago tayo mag-umpisa. Ano ito? Kung ang sagot mo ay letter, tignan natin. Hantay ako ng comment section sa comment section. Ang bilis ni Ayesha at ni Ian at ni Janet. Kung ang sagot mo ay eh, magaling. Tama. Okay, turuan kayo ng bagong clap ha. Ito ay rain clap. Okay, 'di ba? Pag rain, una ambun-ambun muna siya. Yan, ambun-ambun. Habang umaambon, lumalakas. So lalakas din ang inyong palakpak. Yan ang ating rain clap. Okay oh huling gawain na tayo mga anak kasi yung susunod na gawain ay gagawin natin next week kasi ang cover ng ating lesson ngayon ay seven, a uh, week 1 and week 2. So week 1 lang muna tayo no? para hindi kayo masyadong mapagod. Gawain tatlo, lagyan ng check kung tama ang tuntunin sa pagsulat ng liham ng at talaarawan. So, parehas ha? Lagyan naman ng X kung hindi ito bahagi ng tuntunin. So, ibig sabihin ng tuntunin yung mga dapat tandaan at dapat nating gawin. Alright, unang bilang. Ang mga pangungusap ay dapat magsimula sa malaking letra o titik. Dapat ba ito magsimula sa malaking letra o titik? Kung ang sagot mo ay check, Tama! Okay, bilisan natin ng konti. Bago overtime na tayo. Okay, nakuha sa number one. Next, number two. Mahalaga ang paglalagay ng pangalan kung sino ang nagpadala ng liham. Okay, syempre. Opo, kailangan natin isulat kung kanino galing ang liham. Syempre, yung pinadala mo ng sulat, manghuhula pa ba siya? Kanino sulat galing to? Kaninong liham to galing? Okay? So, dapat wag natin kalilimutan isulat ang ating pangalan pag tayo ay sumulat ng liham. Okay, number three. Ang bawat pangungusap sa bawat talata ay dapat na nakapasok o may indensyon. In dapat daw nakapasok. Ito ba ay tama? Kung ang sagot mo ay check, tama. Great job para sa iyo. Okay, next number. Four. Oh, binibilisan na ni Tutor, sorry ha hindi mahalaga ang pagsasaalang-alang ng wastong espasyo sa bawat bahagi ng liham at talaarawan. Okay, tama ba yon? Pag walang espasyo, alam nyo, masakit sa mata. Kawawa naman yung babasa. At saka alam nyo ba yung espasyo ay nagpapaganda ng ating liham, Mas malinis. So, ibig sabihin, ito ay X. Mali. Dapat natin isaalang-alang yan. Yung mga espasyo. Okay? Number five, sundin ang tamang bantas na dapat gamitin upang maliwanag na maipahayag ang mensahe. O kailangan daw may mga bantas. Kung ito ay patanong, lagyan ng tandang pananong. Kung ito ay pasalaysay, tuldok. Kung nagpapakita ng masidhing damdamin, exclamation point o tandang padamdam. Gamitin tayo ng koma o kuwit. No? Pag marami kasi sinasabi, halimbawa, namili kami ng lapis, koma, kuwit papel, kuwit, at notebook. Ayan. So, ito ay tama. Lagyan natin ng check. Alright. Naintindihan na po ba? Okay. Sa susunod natin, tatalakayin ang para sa gawain sa pagkatuto bilang apat at sa mga iba pa. Okay? O, oh, wait lang ha. I Stop sharing ko muna po ito direct. Okay. At may papakita ulit ako sa inyo mga bata. Okay. Share tayo ulit ng ating screen. Wait lang ha. Kasi lalaktawan na natin yung ibang gawain. Alright. Okay. Share ko na po ulit. Ayan. Alright. Ayan. Kita na ba? Oh, wait. Ulitin ni Tutor Arlene ha. Stop ko muna and share. Alright. Okay. Kasi lalaktawan natin yung ating ibang gawain. Gagawin kasi natin yon sa susunod na linggo. No? Para sa week 2. Kasi pag natin lahat ngayon yan, wala na. Hindi na tayo magagawa next week. Okay. So, yung araw na ngayon, ay ilaan nyo naman sa ibang gawain. Okay. Ayan na. Alright. Kung ikaw ay nanood at nakinig kay Tutor Eileen, Ayan, nais kong gumawa ka ng isang liham at isang talaarawan. O pumili ka na lamang. Gumawa, maaari kang gumawa ng isang liham o kaya ay talaarawan. At ito ay sulat mo para sa iyong kaibigan. Nais mo bang mabasa niya ito? Ipapakita natin ang iyong liham sa iyong kaibigan sa pamamagitan ng ating live session para sa susunod na linggo. At isend lamang ito sa EVK by Teacher Arlene Facebook page, o kaya naman ay upload sa yung yut sa inyong Facebook na nakapublic at lagyan lamang ito ng hashtag Tutor Eileen para sa iba pang mga learning materials at educational videos paki-subscribe lamang po Teacher Arlene YouTube channel. Okay, makita-kita tayo tuwing Wednesday at Sabado sa inyong mga telebisyon para sa araling panlipunan dalawa tuwing 9.15 to 9.40 ng umaga kasama nyo ako at si Tutor Shane sa ating araling panlipunan. Okay, narito ang ating mga Batang MTB. Batang Matalino o Matalinong Bata. Sila, sina Ayan, makikita natin si Denise, Aliana, Maria Erin. Ayan, si Gallagher, si Gabriel, si Erin. Ayan, palakpakan naman natin sila. Okay, ulitin ko ha. Isend lamang ang inyong liham. Picture niyo yung inyong, inyong liham at sa isang linggo ipapakita natin ito at makikita ito ng inyong mga ay bigan, All right. Ayan, maraming salamat sa panonood at pakikinig. Lagi nating tatandaan, mag-aral ay tunay na kailangan upang buhay ay maging matagumpay dito sa MTV. Laging masayang matuto. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig para sa anumang komento o suggestion. Mag-email lamang sa edtech at Mamaya, magkita-kita ulit tayo para sa Filipino for grade 2. Magkita-kita tayo mamayang 1.40, okay, ng hapon. Paalam! Susunod natin si Tutor Kado. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating e itulay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alas una ng tanghali ang iba pang aralin sa ating iTo Live Free online tutorial session sa araling panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating itulay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!